Hello, hello, George! Tara, merienda tayo! At bago yan, ay pumunta muna kami dito sa may Saint Vincent Ferrer Parish Church, dito sa may Campo Filipino, Baguio City! At tignan nyo naman mga George, pagbungad pa lang namin ay kitang-kita na yung mga taong nagbebenta ng palaspas. Dahil nga kinabukasan ay linggo ng palaspas, malamang sa malamang mag-Holy Week nga, diba? Kaya may palaspas. Pero sabi ko nga kay Nanay Rose, hindi kami bibili dahil kayang-kaya naman namin gumawa. Dahil George, yung mga halaman na gagawin naming palaspas ay mga dahong pwedeng panggamot na rin. O Jeva, practical lang George. Kami George ay naniniwala din naman sa mga halamang gamot. Mga herbal ba, ganun. Kaya mas okay talaga na yung mga palaspas namin ay magagamit din namin. Saktong-saktong at pagdating namin dito ay paumpisa pa lang ang misa. Kaya naman George, aligaga din ang nanay na pumasok at makimisa rin. Hay naku George, tingnan nyo naman ang bata, nangungulit sa kanyang lola. Kung sa aming mga Ilocano, kaslaman lababoy nga nakalubusun. Nagkulit George! Alam mo ba George? Siyempre hindi pa. Si San Vicente Ferrer pala ay isang Kastilang misyonaryong pare, mangangaral, predikador, at pilosopo. Yun lang, hindi ko alam yung predikador. Paki-google mo man. At sa pag-video ko nga ay tinakbuhan na ako ng bata. Ukis ti kamatis na tinga ubingan. Sapay naman kangot ni tatang nakatsak ti baot-baotan na ti patalikod. Ang hirap talaga mag-alaga ng bata na ganito ang edad. Marunong na rin kasi magpahabol ang bata. Kaya naman try mo rin magpahabol, hindi lang ikaw yung humahabol. Chak, nakita niya nga itong mga ibon kaya ayan pinaghahabol niya. Ngamno di ayan mi daytoy ako at pinalsiitan minta si Dami. Chak, hindi mo na enjoy maging bata kung hindi mo na subukang manghuli ng ibon. Isugaro di te ayan mi idi ubing kami. Agigyan kami di igiti ka rin oray nakapudpudod basta makatiliw kami ti bilit. Ngamno awan ako di lawa-lawa te alaan mi tapag aangatan mi. Tapos na nga ang misa kaya naman dumaan kami dito sa may tirikan ng kandila. Kaso nga lang wala kaming dalang kandila kaya hindi rin kami nakapagtirik. Pero napakaganda at napaka-unique nga itong tirikan nila ng kandila. Gaya nga ng sabi ko kandila ang tumitirik, wag yung mata ha. Char. Eto nga pauwi na kami at naglakad nga lang din kami. Kaya tignan nyo naman ang ganda-ganda ng view. Pero alam ko mas maganda ka. Char, pag-uwi nga namin ay sinunog na ni nanay itong palaspas. Palaspas pa lang ito last kopong-kopong. Char, yan nga ang bilin ni father. Yung mga old na palaspas ay sunugin na daw. At ipangdilig sa mga halaman. Ito nga't kinuha na ni nanay yung abo ng palaspas. Siyempre nagready na rin siya ng tubig na pangdidilig niya. Hindi nga't porkit halaman ka din ay padilig ka din ng padilig. At kahit nga mainit ang panahon, wag mo namang gawing unlimited ang pagpapadilig. Dapat yung halaman lang ang palaging dinidiligan. So ayan, inumpisahan na ni nanay na ipinangdilig sa mga halaman. Itong mga halaman pala ay pinag-interesan na naman ni nanay kaya ayan, iuuwi niya daw. O siya, matalinong nanay, hindi na naman siya bibili. Pinag-interesan niya talaga tong mga halaman ko. Buti na lang din fresh, kagaya ko. Kaya tanya rami doon tayo lang ngayon noong oras hindi pa nagmimerienda. Agmerienda tayon Meron nga kaming ice neem, bread, basta bread. Maraming bread. Char. Grabe George, ang sarap nitong ice neem. Kahit ganito lang. Diyos ko Lord, hindi rin patalo tong pandesal na dinaanan namin. Kaya naman perfect na perfect tong ice cream at saka pandesal. O kat kaway-kaway dagiti padami nga manganti ice neem kin pandesal. Aramidan tayo nga palaman di ice neem. Okay, stika matis malipatan man lang ang tinagan mo no kastuyen. Katanya nga rod ngay makialik mon kalat taditan So yan na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Let's eat!